kung kami pinanganak kahapon, Sen. Ronald De La Rosa, baka maniwala kami sa kunyaring sabog na galit ninyo. Ha? Pero hindi po kami pinanganak kahapon. Ako po, 44 years old na ako, sapat na sapat na po ang aking critical thinking para maniwala sa mga katotohanan. At yung katotohanan po na yon hindi po yun yung nakita namin na sinasabi nitong si Jonathan Morales kanina. Ang nakalulungkot sa inyong pong committee, hinayaan nyo pong mag standing itong si Jonathan Morales sa kanilang mga kasinungalingan. In fact, parang lumalabas pa sa inyong hearing kanina na mas pinaniniwalaan nyo pa ang tao na yan si Jonathan Morales kumpara doon sa mga nagsasalita sa PIDEA. Daw sinasabi nyo binabalansin nyo lamang. Sa pagkakataong iyon, dapat malaman ng tao kung sino talaga dapat ang nagsasabi ng katotohanan. Hindi po kayo dapat gumit na doon kasi ang layunin po ng hearing in aid of legislation at you can legislate only kung alam nyo po ang katotohanan sa bagay na yon. Ang dami pong mga sinambit nitong si Jonathan Morales kanina na wala pong pinaghuhugutan na ebidensya kung hindi salita niya lamang. Parang pag ako'y humarap dyan sa Senado at lahat ng sasabihin ko, pawang katotohanan na ba kagad? Di ba kailangan po ng kaakibat ng sinasabi ko ay eh, ang mga ebidensya at ganun po ang ipinakita kanina ng mga taga-Philippine Drug Enforcement Agency. Pero parang mas matimbang pa sa inyo ang mga sinabi ni Jonathan Morales. Harap-harapan kayong sinasabihan nitong si Director General Lasso na ang kanilang mga sinasabi ay kaakibat po noon ang mga dokumento at katotohanan. Pero anong nangyari? Siguro lahat naman tayo napanood yon kanina. Kung hindi nyo po napanood, e eh grandstanding. Grabe talaga ang nangyari. Kitang-kita ang panahon na inilaan po ninyo. Parang nga nagko-control pa kanina ng hearing itong si Morales eh. Anytime na gusto niyang magsalita, magsasalita siya. Napakalayo talaga ng hearing sa kongreso. Sa kongreso, hindi ka basta-basta makakapagsalita nanggat hindi ka nagpapaalam sa, sa committee chairperson. Tapos ang mga katanungan puro relevant. Inaantay ko total pinaniniwalaan niyo na yung dokumento ay makatotohanan kaya to the extent na kayo po ay nagsasabi na baka makasuhan ng mga taong nagpapakalat nito nandoon na yung dokumento sa harapan ninyo dati po kayong pulis pero hindi niyo po tinanong bakit walang control number yung dokumentong ipinakita yun ang inaantay namin eh tanungin niyo bakit walang control number yon pero ay do not know ko na miss ko lamang ah. Pero tinanong ko sa mga manonood, wala talaga. May napanood ba kayo na nagtanong itong si Senator Ronald De La Rosa o sinabi nitong si Morales kung bakit walang control number yung pre-operation report na kanyang sinasabing ginawa? Alam po ninyo, Senator Ronald De La Rosa, hindi porkit ginawa ni Morales yon ay makatotohanan na. Ako, kahit dito mismo sa harapan ng publiko, kaya kong gumawa ng ganoong dokumento. Meron po akong files Nakatabi pa rin po sa akin ang mga files ko nung, nung pulis pa po ako. Pero siyempre, hindi ko gagawin yun kasi falsification po yun eh. Ano, hindi naman ako tanga para mag-commit ng krimen in public. Ngayon, Senator Ronald De La Rosa, sa haba-haba ng oras na dinanas po namin sa panonood sa inyo kanina, puro inis ang naramdaman namin dahil po sa kaparaanan ng pamamalakad ninyo sa hearing kanina. Tapos, Nag-comment lamang itong si Maharluka sa kanyang Facebook page. Nakuha nyo kagad mapansin kasagsagan ng hearing ninyo. Sino ba si Maharluka para sa inyo, senator Ronald de la Rosa? Napaka-relevant niya bang tao na kayo in the middle of your committee hearing, papansinin ninyo ang post na ito ni Maharluka at magsasambit ng inyong saloobin halos pumutok ang inyong kalooban kuno Biruin sunod-sunod ang post si Maharluka. So inamin ni PDEA Director na pina-execute niya ng apidabit ng mga agents Uli Kalaso. Walang ganyan pong nangyari kanina. Kasi nung alingan po yan. Sen. Ronald Bato de la Rosa, ayusin mo ang interpellation. Mabubolja ka. Nak teting Sen. Ronald de la Rosa, huwag mong linisin si Laso at pideya Mananagot ka sa bayan. nagpapa ka dito, Sen. Ronald de la Rosa? Ano ang relevant nitong si Relevance nitong si Maharloka sa nangyaring hearing kanina para magpa-apekto ka in the middle of that press conference sino ba siya tapos sasabihin niyo pa ipatawag si Maharloka di ba kayo nag-iisip senator Ronald Dela Rosa hindi po siya Pilipino <laughs> hindi po siya siya po ay Pilipina by blood pero hindi po siya Filipino citizen paano nyo ipapatawag ang isang US national sa Senado? Paano nyo ipapatawag sa Senado ang nasa ibang bansa? Maliban kung true virtual uh, uh, conference o communications. Pero paano nyo ngayon yan mapapanumpa? Di ba? Kaya nagtataka kami bakit kailangan nyo pang sabihin ang mga ganong kataga hindi namin kailangan si Maharloka sa hearing na yon. Wala dapat nagsasalita sa hearing na mga nagpapakalat ng fake news. Itong si Morales, nagtataka ko hindi mo rin tinanong. Total, binanggit niya na, na na interview siya kanina ni Maharloka. Gasinong tanungin mo siya, paano ka na-interview ni Maharloka? Ano ang komunikasyon ninyo? sino kung wala kayong personal na komunikasyon as stated nitong si Morales sino ang naging tulay para makapag-usap kayo paano nalaman ni Maharlo ang numero mo ano ang ano ang dahilan bakit ka nagpa-interview kay Maharlo ka kung sinasabi mo na ayaw mong madawit sa gulo bakit ka nagpa-interview kay Maharlo at sa interview na yan, inamin itong si Morales na siya po ay galit kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa interview na yon, siniraan niya si Pangulong Bongbong Marcos. Tapos sa huling bahagi ng hearing, hinayaan mo Senator Ronald De La Rosa na babuyin nitong si Morales ang pagkatao o mismo ang Pangulo natin. Biruin mo, sasabihin niya sa harapan ng publiko, nang hindi mo man lang pinupuna. Na ka may nangyari sa kanya, wala ang ibang dapat pagbintangan kung hindi si Pangulong Bongbong Marcos. Makatwiran ba yon Senator Ronald De La Rosa? Ginawa mong behikulo ng kasinungalingan ng komite mo na ipinagkatiwala sa iyo ng taong bayan. Tapos may gana ka pa rito magdadrama? Panoorin nyo ito mga tol. <laughs> ito na, na sa akin si Marlika. yun nga eh. Who cares, di ba? Sino ba si Marlika? Sino tao yan para mag-alala ka? Kaya wag nyo kaming linlangin dito. Ha? Nagtataka nga ako bakit may moto proprio investigation na isinagawa ang opisina mo eh. Okay yung sa 1.2 tons. Okay yon, I agree with that. Pero ito, Haya hayagan ng sinabi ng Philippine Drug Enforcement Agency that those documents circulating online are peke. Yet, ikaw yan, nag para magkaroon ng hearing sa Senado. For what purpose? Para hiyain si Pangulong Bongbong Marcos? Ano mang batas ang makukuha mo dito, Senator Ronald De La Rosa? Ngayon, kung talagang gusto mong ipaalam sa amin dapat sinabi mo na kagad yan. Kasi si Senator Risa Ontiveros, ito ha, ah, in fairness ha, ah, hindi naman natin kakampi sa politika yan. Pero si Senator Risa Ontiveros, pinaliwanag niya sa harapan ng publiko why kailangan magkaroon ng hearing sa kaso nitong si Apollo Kibuloy. E eh dito, ano ba dahilan para makalegislate kayo ng batas? Anong ili-legislate ninyo? Patataasin ninyo yung penalty ng spreading of fake news? Dapat binanggit mo yung kanina para mapaniwala nyo kami. Tapos dito, porkit nag-post lang si Maharluka, truly affected ka. Parang imposible naman yung senador Ronald de la Rosa. Sa dinami-dami ng mga umaatake sa'yo. Tapos isang bira lang sa'yo ni Maharluka. Nagkaganyan ka na. Ano yan? Drama lamang? Totoo ba yan? Sen. Ronald Bato de la Rosa, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayar? Katulad nun, kailangan mo pa bang banggitin yon sa harapan ng publiko? Kung ikaw nag-iisip ka, Senator Ronald de la Rosa, bilang isang senador, hindi mo dapat binasa ang comment na yun ni Maharlo ka. Nirelay mo sa harapan ng publiko ang isang kasinungalingan. Senador ka ng Pilipinas. Tapos nagiging kulo ka ng pagpapakalat ng kasinungalingan ni Maharlika para basahin mo sa harapan ng publiko yung mga katagang ito? Nak ng teting na yan. Sasabihin mo? Babasahin mo to? Senator Ronald Bato de la Rosa, si Marcos Bangag ang subject, hindi ako at si Morales. My God, magtatanong na ba ako na nabayaran ka ni Lisa? Bakit kailangan mong basahin ito? Bakit kailangan mo magpa-apekto kay Maharlo ka? She's nobody. Wala siya rito sa Pilipinas. Senador ka ng Pilipinas. Tapos nagpapa apekto ka sa kanya. Ang dami daming bumabanat sa iyo ng mga vlogger na nandito sa Pilipinas, hindi ka nagpapa apekto Pero kay Maharlo ka, nagpa-apekto ka makatotohanan ba yung senador Ronald De La Rosa? O gusto nyo lang gumawa ng eksena para iligtas ang sarili mo na wala kang kinalaman sa binabalak ng mga walang iyang tao na ito sa ating Pangulong Bongbong Marcos? Tatlong oras kaming nagtyaga sa panonood sa iyo. Pero hindi ko mawari bakit wala kang maitanong. Hinahayaan mo lang magsalita na magsalita si Morales. Napakaraming mga pwedeng i-counter sa pagsasalita ni Morales. Balikan nga natin ito. Wag na yung mga reaksyon nitong si Senator Bato de la Rosa. Puntahan natin ang mga testimonya nitong si Morales at kunyari tayo si Senator Ronald de la Rosa. Pagkatao ko, bakit hindi nila pansinin yung nilalamang mm. haharas sa akin? Ano, sabi Kaya nga po ni General Moro Lasso na mga records mo uh, totoo 'yun Honor, uh, 'yung sinasabi niya na nagka-play sa idea na trap ako I... alam po niyo 'yung nagiging tanong dito ni Senator Ronald Dela Rosa City Kumawari totoo 'yun bakit hindi mo na lang pina-open statement itong si Morales at sa pag sa salita niya saliksikin mo kung siya ba 'yung nagsasabi ng katotohanan o hindi I complied doon sa recruitment uh, committee during nung no interview sa PDEA and na-i-present uh, ko naman po. Siguro yung pinakikita niya, ito po yung mga naunang documents na... na... At tulad niyan, sinabi niya, nag-complied siya. Dapat tinanong mo siya, Senator Ronald de la Rosa, anong compliance ang ginawa mo? What are those documents that you have submitted para masabi mo na you complied with the requirements of Philippine Drug Enforcement Agency? Alam na alam mo dapat yan. Naging Chief Philippine National Police ka. Nag-apply ka bilang kadete sa PMA, nakapasok ka sa PMA sa P, sa uh, Philippine Constabulary kung hindi ako nagkakamali at bago kayo na absorb sa PNP. Dapat alam mo ang recruitment process. Ano-ano yung mga kinumplay na yan nitong si Morales para nahalugog mo talaga kung ito bang si Morales ay nagsasabi ng totoo. Kasi ang issue sa kanya, Nag-apply siya sa Philippine Drug Enforcement Agency, ayon sa Philippine Drug Enforcement Agency ito ha, na he misrepresent himself. Bakit niya minisrepresent yung kanyang sarili? Kasi he was dropped from the role sa Philippine National Police. Ibig sabihin, ang effect nito, dismissed from the service. Dapat, kapag alam nyo mga tol, ganito kasi yan eh. Kapag ang isang taong gobyerno nag-apply sa gobyerno particular sa pagiging ganitong posisyon, uniform service Philippine Dragon Enforcement Agency magsa-submit ka ng tinatawag na 201 file. Yung PNP na 201 file, yung PNP, yung uh, civil service PDS, CSC PDS. Personal data sheet. Standard form po ito ng Civil Service Commission at doon ilalagay mo lahat ng mga pertinent information regarding your individuality. At tatanungin ka doon, ikaw ba ay nasampahan ng kaso sa mga nakalipas na panahon? Yes or no? If you have been dismissed from the service, yes or no? Blah, blah, blah. At isa doon o dalawang entry doon na ipinakita nitong si Director General Lasso, hindi diniklara nitong si Morales dapat doon pa lamang nag-focus ka na. Pero ano ginawa mo, Senator Ronald De La Rosa? Hinayaan mo lang siya ng hinayaan magsalita na parang katotohanan ng sinasabi niya. At lumalabas pa sa pagsasalita nitong si Morales na parang talunan itong si Director General Lasso. Lumalabas pa na parang sinungaling si Director General Lasso dahil lamang siya ay appointed ni Pangulong Bongbong Marcos kaya wala daw siyang magagawa. When that statement na sinabi nitong si Morales, dapat nag-interject ka na kagadon. That's enough. Hindi mo dapat inaakusahan ng isang director general sa mga ganyang bagay nang wala kang ebidensya. Ano yun? Statement lang ni Rodrigo Duterte? Na hindi makakapagsalita ang PDEA kasi ang boss nila presidente? Tapos inulit nitong si Morales at ikaw naman, Senator Ronald de la Rosa, pinahintulutan mo? Uh, hiningi sa akin na, o oh, itong ano-ano masasabi mo rito, na comply naman po ako doon sa recruitment committee noon bago ako na... Yan, ako... dapat hinarugug mo yan, Dela Rosa. Dapat yung sinasabi niyang compliance na yan, pinaisa-isa mo sa kanya. Ano yung kinumply mo? Ano yung mga documents na masasabi mo that you have indeed comply doon sa requirements? Kasi pinapakita ng PDA eh na hindi ka nag-comply. Sinasabi niya, may mga clearance siya coming from Philippine National Police. Where are those clearance? Dapat doon, ginigisa mo itong si Morales eh. Kasi, alam mo, Senator Ronald De La Rosa, sila ang nag ako kay Pangulong Bongbong Marcos na bangag eh. They have the burden to prove the same. Bakit ibibigay niyo yung burden sa Philippine Drug Enforcement Agency? Bakit ibibigay niyo yung burden sa St. Luke's? Nung binanggit nitong si Morales ang St. Luke's about the so-called two minutes result, dapat nag-react ka agad doon. Dapat sinabi mo sa iyong Comsec, Comsec, isupwena ang St. Luke's. Kailangan nating malaman bakit two minutes lamang ang naging transaksyon ng, ng drug test ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kasi pinalalabas nitong si Morales na merong kolusyon o sabuatan para lamang mapalabas na negatibo si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit mo hinahayaan yung ganon, Senator Ronald de la Rosa? Sa Pidea. And doon po doon sa sinasabi niya mga Ay, cases. Ano, anong compliance mo doon? Nagsubmit po ako doon sa ano, ate, doon ng PDS at naka-estate. Tinanong niya naman pala. Pero hinayaan niya lang dapat after ng pagtatanong mo na yan, ano-ano yung mga compliance na yon, dapat hinanapan niya ng pruweba ito. Puro salita ang sinabi dito nitong si Morales. Wala may isang ebidensyang pineresenta ito kung hindi kanyang salita lamang. E puro na ako po ay na-drop sa PNP during nung aking recruitment. During your recruitment? Opo. Oh, Kaya nga po ako binigyan ng appointment kasi hindi naman po pwede na ako eh ano eh, kasi ang, ang appointment ko sa PDEA is re-entry re-entry doon sa government kasi hindi naman po ko mo na drop from rolls ka eh wala ka nang ano no eh, bar ka na doon sa doon sa pagpasok sa any government agency drop pa lang po yun hindi po yung ano kaya nung nung time na yun nung pwede ba yun pag na-drop from the rolls ka the effect of which is tanggal ka sa serbisyo. Dapat mas maniniwala pa ako dito kung sinabi niya na hindi siya dishonorably discharged eh, from the service. Eh. Pero drop from the rolls. The four of drop from the rolls, dapat inisa-isa mo kanina yon Senator Ronald De La Rosa. Dapat lahat ng sinasabi ko dito, mas alam mo eh. Kasi CPNP ka namin before nung pulis pa ako. Ang four ng drop from the roll is to cut the salary na binibigay sa isang pulis habing na merong pending case administrative or criminal. Kasi hindi ka na dapat pasahurin pa ng ating gobyerno eh. Kaya ka dinadrop from the roll para yung sahod mo hindi na mapunta sa iyo. Ikakat na ngayon ng finance yung sahod mo. Pero tumutuloy ang proseso. Pwede bang na-drop from the rolls ka lang tapos hindi ka na tanggal sa serbisyo? Ganun ang gustong palabasin itong si Morales eh. Kaya continuous daw yung kanyang serbisyo. At nagre nagtransfer lang siya, nagkaroon ng entry, nagre-entry siya sa government pag transfer niya sa Philippine Drug Enforcement Agency. Nako teting talaga. Tinanggap po ako sa PDEA at binerify naman po ito ng PDEA. Yun po 'yun, no? kasi nag-comply po ako eh. Doon sa Ayan. Uh, recruitment o, process. Puro salita niya lang 'yan. Binerify ng PDEA, nag-comply siya kasi nung sabihin mo lang Senator Ronald De La Rosa o Comsec i-instruct niyo yung Comsec isupwe na tecum ang mga sinasabing dokumento nitong si Morales kung ito ba talaga nag-comply sa PDEA di ba documents ang pinag-uusapan supwe na tecum para yung records maipadala diyan sa committee at mapag-aralan niyo pero ano hinahayaan mo lang magsalita tapos ang nalalagay pa sa alanganin, ang kredibilidad ng Philippine Drug Enforcement Agency, eh napakasinungaling ng tao na ito. Samot-saring kasinungalingan ng pinagsasasabi nito. Yes, okay, Ngayon po, yung sinasabi ni ano no, ni Director General Lasso na yung mga cases filed against us ano, hindi lang po ako kasi yung extortion doon sa kaso ni Mark Tan ano, yung pinail sa ombudsman ng NBI, at uh, nagkaroon kami ng criminal case sa Quezon City, ito po ay eh, na-exonerate kami. Doon sa, ano, no, for the record, your honor, exonerated po kami. Binanggit na yan ni General Lasso. Ano? Dismiss yung kaso ninyo. Kaya hindi mo na kailangan pang for the record, for the record dyan. Ito sa Ombudsman at doon sa Quezon City RTC, panalo po kami. And, yung pinela naman ng PDEA na sinasabing violation ng Section 91 and 92, ito po ay acquitted po ako nitong November 30. Kaya nandito po, kasama natin... Again, binanggit na yan ni Director General Lasso. Anong relevance noon sa pinag-uusapan diyan? Nabanggit na eh. Bakit kailangan mo pang ulit-ulitin para palabasin na nagsisinungaling si Director General Lasso? Tapos hinahayaan ka lamang nitong si general o ano nitong si Senator Ronald De La Rosa. Parang siya ang dito mga tuloy. Pansinin ninyo ha. Malaya siyang nakakapagsalita. Kung kailan niya gustong magsalita, gagawin niya. Okay lang kay Senator Bato. Bakit Senator Bato? Bakit ganun? Dito sa ano no sa sa bulwagang ito, yung complainant si Attorney Dalvalle. At eh, siya yung nag-present I, doon sa ano ni represent po niya yung PDEA at hindi po nila napatunayan na ako ay nagbangling at nagpabaya sa kaso dahil nung ma-dismiss ako o, nung nung matanggal ako sa IIS ano na nilipat kami sa PDEA NCR inalisan po kami ng karapatan na makabalik doon sa ano no sa IIS ni yung mga dokumento hindi na nga po ako nagkaroon ng na hindi po totoong inalisan sila ng karapatan na makabalik. Ang linaw ng sinabi ni Director General Jan, ewan ko kung nag-iisip itong si Sen. Ronald De La Rosa, dapat kinounter niya kagad yun. Nakarating sa Korte Suprema ang kaso mo. You appealed una sa Civil Service Commission, thereafter sa Court of Appeals, and then sa Supreme Court. How come nasasabihin mo hindi ka binigyan ng karapatan? Inafford sa iyo ang due process, kaya nga umabot sa Korte Suprema at inaffirm ng Korte Suprema ang dismissal sa iyo from the service, anong palalabasin mo? Sinungaling even Korte Suprema? Dapat ganong mga punto, Senator Ronald de la Rosa. Pero wala, nakatunga nga ka lang kanina. Nagaantay sa mga sinasabi nitong si Morales. Hay. Pero isa lang ang conclusion ko kanina mga tol. Sa pinagkahaba-haba ng hearing na yan, hindi ako naniniwala dito sa reaction ni Senator Ronald De La Rosa kay ka Posible. Higit sa lahat. Hindi ko iboboto itong si Senator Ronald De La Rosa sa 2025. At gagamitin ko ang platform na ito para ipaalala sa lahat ng mga manunod ko what kind of senator he is. Galit na kayo sa akin kung magalit kayo pero ipangangampanya ko na hindi kayo iboto. Dalawang uri lang naman ng pangangampanya eh. Mangampanya tayo para iboto ang isang politiko at mangampanya tayo para hindi iboto itong politiko na ito. At doon ako sa isa. Siyempre, sasabihin ko sa aking mga manunood, huwag iboto si Senator Ronald De La Rosa sa darating na 2025 senatorial election. Gandito na lang mga tol, suportahan natin si Sir Benji Contreras sa kanyang live alas 7 ng gabi. Maraming maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. Panoorin po natin ang pangpasaya ng gabing ito. So as a final note, um, ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So initially uh the SONA, the SON the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was i think the reason why it take it took a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while i was going home i was talking to one of our writers in my office and i told him that i really liked how the speech was written because i do not write that way and i truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed and um, as a cabinet secretary and one who is the other, the other half of the unity team, i would say that uh, the state of the nation of uh, address of president marcos was on point and perfect. thank you.